Ano nata yun? Iskaramuza na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Aram ko Kuya Rans ko nata kasiringkaan. It's either day ka pa nangungod to o niniong nasobran ka sa pangudtuan. Day ka pa nangungod to? Irakman. Ako Kuya Rans, salbado na. Masiramon so pininyahang manok ali dyan sa baba. Dumigdi ka nga ni sa camera, nagbabayli ka kaan. Mga panglaban ni Kuya Ren sa TikTok. Ay, maray na paggaw to. Ano lamang po tabian sa inong pinaguhungit dyan? Magiriban-ibanan lamang kita sa gudngunan kita ni alauna nin pagkahapon. Maguri-restorya lamang kita ka na mga pangyayari nguna na pagkaaga. Amo na, nangudto na ako na Chi. Salamat sa pininyahang manok. Kuya Jing, sa akin, totoo yung sinasabi na may darating na ulam. Mataram ka pa ngayon na salbatana ka. Hoy, happy birthday, Kuya Boomer! Kuya Boom kan OKFM. Ano nga yung screen name ni Kuya Boomer sa OKFM? Kuya Renz, ano nga yung screen name ni Kuya Boomer sa FM? Baad lamang may merindalan. Happy birthday, Kuya Boomer. Oy, sa mga nakaantabay sa mo yung DZG Binuzo Online, paki-like and share po iyan. Oy, igo katangon yan nin 149 cases kan COVID sa Bicol Region. 42 kaan hali sa Albay. Kung kahapon, duwa lang sa nag-positive sa Legazpi, ngunyan, doble dos, 22. 22 po ang nag-positive sa Legazpi City, mantang 8 sa Daraga, 4 sa Tiwi, tig-2 Ginubatan and Ligaw, mantang tig-sararo ang Bakakay, Uwas, Santo Domingo and Tabaco City. Sa Roman ang nag-positive sa Camarines Norte, 47 sa Camarines Sur, mantang wala nag-positive dyan sa Catanduanes and Masbate. Igwa man ni nag-positive na 47 sa Sorsogon. Mantang igwa ni 33 na naka-recover. Ang duwa kaini sa taga Camarines Norte, duwa sa Catanduanes and 29 sa Sorsogon. Igwa man ni nagadan na tulo. Saro sa Camarines Sur and duwa sa Sorsogon. Oy, may tigpaluwas man na abiso si Mayor Caloy Baldo kan Kamalig. Kuya Jing, anong kinain mo? We, Father Dave, may sinasabi po si Kuya Bunjing. Ige, sasabihin ko yung sinabi mo sa akin. Pumakaray ka ng tig ngayon dyan.
Ay, marahay na pagkauto kay Father Dave Ramoso kan St. Raphael Parish and kay Kuya Ricky. Tama, Kuya Bunjing, Kuya Ricky. Tapos kay SG Aranya na igwanangunan kay Radyo. After pirang... Oo, okay nangon yan. Dahil na siya nakikidangog sa kataraning o sa may radyo. Sa duman mismo sa table niya, duman baga sa paglaog mo sa may St. Raphael. Igwa na siya nin sa diring radyo. Sabi ni Ate Chi, sa aga, day ako madaraki ulam, tas si Bunjing ang duty. Oy, may nito daw ang panahon ngunyan. Dapat lang na kita mag-inom nin tubig. Si Kuya Bunjing nag-inom ini kape eh. Ano to Kuya Bunjing, best cafe? Day pa kaya nag-aabot so, ano to, so sa may drop box sa baba. Natatig, papasilinsyo mo ako. Oy, sa mga gusto tabing maghulog kan sa inyong mga entries, niyaon po sa babaan drop box kang James. James Coffee. Beka naman. Oy, let's keep hydrated. Let's keep hydrated. Para sa mga bago, as in first time na mommies, ulay kita. Sabihan ko sa imo, this spirit is going to blow by super fast. Ngunyan, garadaing katapusan ng banggi as in aldaw. But trust me, bago maaraman, they'll be reading, walking, then running, then going to school. Kaya i-treasure mo ang kada minuto sa imong aki. The first word, the first steps, the sounds, enjoy everything. As in itao mo sa yan gabos, they're surely worth only the best to keep them safe and healthy. Arog kan Wilkins distilled. Ang water na most recommended kan mga doktor and distilled in 8 steps. You're worth a Wilkins, a product of the Coca-Cola Company. Oy, marahay na pagkauto kay Kuya Jumel Rosare and kay Nanay China na napaka-supportive. Nagailing sindangunan sa DZGB News Online. Oy, Kuya Jumel, keep safe. Tabi sa imong oral daw na biyahe. Sigurohon mo lang tabi, Kuya, na ang mga result kan na swab, antigen, or RT-PCR kan sa imong mga pasahero. Gabos po iyan original o bako peke. Nagbabiyahe kayo ni Kuya Bunjing. Taga duman ini sa mga dati ming kapitbahay. Nagbabiyahe siya Manila, paulit digdi sa Bicol. And syempre, pag nagabiyahe ka, dapat ang mga pasahero mo, igwanin na negative result ka yan. Oy, maray na utuman kay Tita Daphne Garcia. Hello, Tita Daph. Kumusta po kamo dyan? Long time no see, Tita Daph. Oy, so nagtapok pa lang tabi dyan kay basura sa sa lamba. Naplakahan pa dito Kuya Bunjing. Bako lamang pati diit-diit ngayang sarong plastic ngayang basura. Pero mas nga ni sa plastic lang kay basura, dahil dapat yung pagtapok sa mga dahil dapat tapukan. Ito Kuya Bunjing, tasin ako. Ay, magburuburay lamang kita dyan habang nagpapahiwak. Kumusta daw po, Tita Daph? Sabi ni Nanay Chi Antivola. Hala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosas buenas. Hala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Ano pa man Kuya Bunjing? Ano na? Se llama de apellido Vitorino y es la jura de bandera del muchacho. Oy, sa mga sa mga mahilig dyan mag-Facebook, paki-visit nindoan na post kang sa 2D edible landscaping and mag-react ka mo duman sa mga TikTok. May mga prizes po iyan. Sarong unit nin tricycle and cash prize. Ang mga manggagana dyan. Duman sa barangay mi Kuya Bunjing. Dahil lamang nag-entra kayo ng edible landscaping.
Dakol ko taan nag-iiri daw. Que te gusta lo Nasa bulod na kami. Macarena, Macarena, Macarena. Que te gusta Oy, salamat po sa kabus na nag-antabay. Ako po ang sinong nakaibanan ngunya na pagkaod to. May madara na da sa mo Kuya Bunjing sa aga ki pamawan guide ini. Dala tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo Salamat po sa kabus na nag-antabay. Ako po ang sinong nakaibanan. Ako po ang kagandahan ng South. Angel Mustaza po. Bye-bye. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos.